Umabot na sa mahigit 1.6 milyong physical national IDs ang naipamahagi ng Philippine Statistics Authority o PSA sa mga residente ng Camarines Sur. Base ito sa pinakahuling datos ng ahensya hanggang July 31, 2025. Patuloy pa rin ang PhilSys registration sa buong lalawigan at positibo naman ang naging pagtanggap at kooperasyon ng mga mamamayan sa proseso mula sa registration hanggang distribution. Kung sa distribution-wise, I think they're doing okay naman. Lahat naman halos na distribute na. Yung release kasi natin ng ID, hindi lang yung physical. Meron tayong digital, yung nakukuha din sa egov.ph, yung sa DICT na app. And then meron tayong e-fill ID, and then yung PVC ID. Para sa mga hindi pa nakatatanggap ng kanilang national ID, hinihikayat ng ahensya na lumapit sa kanilang mga tanggapan o makipag-ugnayan sa mga barangay at municipal offices upang matulungan sa pag-follow up. Base sa datos, halos 2 milyon ang tinatayang populasyon ng Camarines Sur, kaya't patuloy pa rin ang paghahanap ng PSA sa mga hindi pa nakakapagparegister. Karamihan sa mga bagong nagpaparegister ngayon ay mga senior citizens na nangangailangan ng ID para sa kanilang pension at iba pang government benefits. Sa kasalukuyan, aktibong nakikipag-coordinate ang PSA sa mga barangay at lokal na pamahalaan upang mailapit ang serbisyo sa mga komunidad at hindi na kailangan pang magtungo sa kanilang mga tanggapan. Pumunta na lang sila sa PSA, dalhin yung ID, and then we will replace it with a new one. For free naman yun. Kapag nakita namin na talagang na may wear and tear na doon sa ID. Binigyang diin din ng ahensya na tinatanggap sa iba't ibang government at private transactions ang digital o soft copy ng national ID, kaya't hinihikayat ng publiko na gamitin ito. Patuloy ang kampanya ng PSA para sa 100% coverage ng national ID system sa Camarines Sur bilang bahagi ng layunin ng gobyerno na magkaroon ng mas mabilis at epektibong serbisyong pampubliko sa pamamagitan ng isang pagkakakilanlan. Darlene Lastrulio, CSN.